Hello YouTube! Hello sa mga 800 na subscribers. Ang dami, no? Yay! 800 na tayo po. Nandito pala kami ngayon sa anong lugar? Bilya Sabina Talipapa, Quezon City, Mabuhay! Sige sir, daan po sir. So ngayon gumagawa kami ng unicorn backdrop. At kasama namin yung nag-setup ng catering. Eto, pare, kaway-kaway dyan. Ano yung pangalan ng catering mo? G-Twins Catering, ha? Mag-ano kayo dyan? Masarap mga pagkain nila. Shout out sa Rose Bloom. Ano? Rose Bloom? Shout out pala sa mga subscribers natin. So, konti na lang. Magwa 1,000 na tayo. Galingan dito. So challenge sa amin kung paano pagandahin yung venue kasi sa bakuran lang. So mamaya titignan nyo yung pagbabago. Kita kits, bye bye! Ano sabi mo? O sige, shout out ka na. Nagtirin ko na ako lang. Itambot mo yan, pre. Itambot mo yan. Ay, lagot siya, oh. May camera, oh. Dedensya. Kukunin ko na nga yan si M, eh. Ayan, pre. Sayang yun, ah. Grabe ka naman mahal ng Hey guys! Ang logo mo. Ha? Sa gilid. Meron doon yung copy ng logo. Yung mall na bago. Doon ako bibili. Kaya isang lang piraso. Depende. May mga may mga nagpapaano ng 150. Depende sa logo. Yung mga metallic na logo, magkano? Saka hindi ayaw ko ng metallic. Masakit sa kamay. Tapos 100 pala pinalogo mo. Paltos na kami mo dun. Ano? Kaka-gold. Kabubuhan mo dun. Paltos kami mo dun. Naranasan ko ngayon. Gumawa lang ako ng garland. Ay ng ay pag yung Arm, maganda yung arm na gawa. Pag lumalaki, ganun pa rin yung ulo. Pag ganito, pag bumabata, nag-iiba. Hindi kasi ang more on sa mga pastel. So ngayon ituturo ko kung paano gumawa ng balloon arm, cake arm. 1, 6, 6 pa.
pag nakita ka ng boss mo, oh. Ito, nakagaw ko na po yung tauhan niya. Kaway-kaway sa boss mo, ha? Eh, shout out sa boss mo naman yan. Lipat na ako.